magsaya ang inyong araw, i-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Balitaktakan umaga na naman, isang umagang pagsasamahan natin kasama ang Dynamic Trio. Pero Dynamic Duo muna kami. Pero kahit dalawa kami ngayon ni Charles, ay buong buo pa rin naman ang pagmamahal ng Dynamic Trio para hatiran kayo ng good vibes tuwing umaga. Kaya tutok lang, Randy Guzman ang nag-iisang minion in the house, Dora in the house, kung ano-ano pa. Napakaliit pero napakakulit. Ayan, it's the last Wednesday of the month nga din naman mga kabalitaktakan ngayong umaga. Kaya naman sulit-sulitin na natin ang araw natin ngayong umagang ito. Kaya't makakasama nyo naman sa diskusyon at tawanan Charles Limon. Ayan, so malapit na magtapos ang April. Oo, malapit nang magtapos ang April pero punong-puno pa rin po kami ng mga good vibes, information at kung ano-ano pa pong mga kwento. Kaya naman, sa mga nais po kaming mapanood, hanapin nyo lang po ang aming channel GNN. Hanapin nyo ang GNN sa inyong mga television o kaya naman po ay kung hindi nyo mahanap, ipihit-pihit nyo lang po hanggang mahanap nyo ang Highland TV. Pero meron din po kami sa aming social media. Saan ba tayo mahanap, Charles? Ayan, mahanap nyo po kami dyan sa YouTube channel namin at RNG Luzon. And also mapapanood nyo din po kami live sa aming Facebook para sa mga pauwi pa lang or sa mga walang television dyan or tinatamad mag-open ng kanilang mga television. Yung alam mo yung nakahiga lang sa kama. Paggising nakahiga. Ang unang atupagin na Facebook. Kaya naman na tutok-tutok lang mga kabalitaktakan at upang ating simula ng ating umaga ay atin munang alamin ang latest weather update ngayong umaga. Sa ating latest weather update mga kabalitaktakan, nako, medyo hindi po maganda ang ating panahon dito po sa Southern Luzon kasi Southern Luzon at sa Visayas at sa Mindanao. Dahil po dito po sa Visayas at Mindanao, patuloy pong nagdadala ng pag-uulan. Dito ang Intertropical Convergence Zone kung saan asahan po ang mga pagbaha at malalakas na pag-ulan dito po sa Mindanao at sa Visayas. At dito naman po sa Southern Luzon, especially dyan po sa Bicol region, naku, makaka-experience po kayo ng maulan na panahon na may panakanakang pagkulog at pagkidlat dahil na din po sa pag-ulan na dala po ng easterlies o itong mainit na hangin mula po sa Pacific Ocean. Habang ang Northern Luzon naman makaka-experience po ng maalinsangan hanggang sa mainit na panahon dahil pa rin po ito sa mainit na temperatura, mainit na hangin na dala po ng easterlies. Ang pinakamababang temperatura dito sa Baguio City ay 17 degrees Celsius habang ang pinakamainit pong temperatura mamayang tanghali hanggang sa hapon ay 26.8 degrees Celsius. So magdala lang po kayo ng tubig para iwas dehydration. Oo, ang init umiinit na kahapon. Sabi ko, ano ba yan, napakainit, anong nangyari? To sabi ni Charles, maliban
naligo ka kasi. 'Di ba? Grabe ka naman, naligo Oo. naman ako. Ikaw, naligo ka na ba? Ay, syempre. Oo, kaya Maaga. sa mga Oo. ka-MB natin na hindi pa naliligo, bangon na para naman ma-freshen up ang ating katawan. Pero meron akong chika sa iyo. Ano Oh, yun? punta naman tayo sa Japan. Alam mo ba Aha. na namatay na sa age na 119 Mhm. ang pinakamatanda umanong Oh. tao sa buong mundo. 119. Oo, sabi dito sa Oo. Japan. Siya si Kane Tanaka, a Japanese woman na kinilala bilang world oldest person. Oh. Namatay na siya at the age of 119. So, pinanganak siya Nga ba? January 2, 1903 pa. Nako, ang dami na itong 1903. pinagdaan ng mga no? Oo. Gera and all, mga ganyan. And Mm. she worked in her family's grocery store until she was 103 years old. Grabe. Nakabantay lang siya doon. Oo, hanggang Oh. 103. And her husband and eldest son were killed during the World War II. Ah. She had lived in a nursing home in Fukuoka or ano man ito, hindi ko po alam i-pronounce, pero ayun Yeah. po, Mhm. since 2005. And ayun nga, noong 2019, Tanaka was recognized by Guinness World Records as the oldest living person. Oh. Ayan, condolences po. Anong year ulit siya pinanganak? 1903. 1903. Oo, Naku, isang grabe. taon na lang, magawa 120 20 na years siya. old na siya. Pero Naku. paano kaya yun no, na naabutan niya yung lahat ng pagbabagong nangyari sa mundo, yung Oo. modernization? Diba? Parang nakakatuwa lang na ganun. Sana umabot din ako sa 100, 100. 20, Oo. kahit 180 nga lang, Pero yung hirap kalusugan abutin. mo, pinapayagan ka. Oy, grabe ka naman. Pero ayun nga mga ka-MB. Condolences, pero at least, no, makares na siya. Ang tagal na niya sa mundo. Oo, yan. Oo. Mm. Kasi ang gusto ko namang age, siguro baka pagbibigyan tayo 100, baka pwede, no? Oo. Oy, Oo. ako ayoko mamatay ng ganong age. Bakit? Parang mahihirapan naman na yung mga anak ko, yung mga mag-aalaga sa akin. Parang okay na ako pag Pero kapag stable na sila. centenarian ka kasi, dito sa Pilipinas, mga kabalitaktakan, meron kang marireceive na 100,000 pesos talaga ba? O, cash. sige, gusto ko Oo. naman. Pero hindi mo ma-enjoy yun. No? Uugot-ugot ka na nun, di ba? Malay mo Oo. naman, papabotox pa ako anyway. Anong Oo. gagawin niyo po kapag centenarian na mag-travel goals? Travel Pwede yun. Oo, ano? pero Oo. baka naman meron ka ding chichika sa akin. Ay, syempre naman. Ayan. Meron din akong ichichika. Naku, balik po tayo dito sa Pilipinas. Because 12 days na lang, naku, halalan na po. Uy, oo Pero, nga. itong mga guro natin, kasi meron silang tinatawag na election break na tinatawag. Oo. Kasi yung ating mga guro po kasi, magiging abala po sila sa darating na halalan bilang mga election board, mga electoral board, dito po sa darating na halalan. Pero yun nga po, kailangan pa ring iklaruhin kung ano ang mga dapat nilang gawin po dito sa darating na halalan. Kasi nga din naman, itong election-related school break from May 2 to May 13. Ayon po sa Teachers Dignity Coalition, mayroon na lang natitirang 2 linggo bago po ang or 1 linggo bago ang May 2, or parang hindi pa nga kasi May 2 sa Lunes na to. Oo. So DepEd has yet to clarify its instructions regarding poll duties. Ayon po sa Teachers Dignity Coalition, school administrators are confused. Others said just follow to remain safe. Kasi nga yung mga hindi magiging electoral board na mga teachers, Oo. kung hindi naman sila magsisilbi sa election, bakit pinapa-report doon sa mga nga. paaralan? Mm-mm. Imbes na mag-asikaso na lang, mag-asikaso ng grades, mag-check ng mga papeles, Mm-mm. bakit pinapapasok pa sila sa Oo, paaralan? magbabantay, ganun. Oo, yun yung katanungan na Oo. hindi natin masagot. So, Oo. kailangan pong klaruhin ang mga duties and responsibilities po ng ating mga guro for this election break na tinatawag. Para nga din naman, kahit teacher, kailangan din yan ng break. Kailangan din ng Tama. magpahinga. And of course, Oo. kung tatawagin man sila doon at kakailanganin sila, so anong gagawin nila doon na hindi naman na-brief sa kanila kung Oo. ano ang dapat nilang gawin? Basta diba? mag-report lang. Oo, mag-report lang. So, paano yun? Malay mo naman. Alam mo ba, Charles, yung mga iba daw teachers na talagang part din talaga ng Oo. talagang yung mga botohan before, Mm. ayaw na daw nila ngayon. Hindi
ko alam kung Oh. bakit. Pero sana kung ano man po ang gagawin ng ating mga guro, since sila naman ang ating katuwang tuwing eleksyon, no? Diba? Parang Oo. sila lagi, no? Ang Oo. nagbabantay. Bakit? Ayaw nyo ba sa mga ibang ano? Oo. Isiguraduhin natin na alam din nila para iwas tayo dun sa, ay nako, nagkaroon ng aberya dahil sa ganyan, yung mga hindi nila alam. Ay, Oo, Kasi pero- yun ang may isa pang problema din ng mga teachers at sinisigaw din ng DepEd kasi kaisa nila dito Kasi last year, before this election, mga November kinall up po ng DepEd na baka pwedeng taasan naman itong honorarium pay sa mga guro natin Oo. na nagsisilbing mga poll watchers. Kasi nga din naman, as of now, 9,000 lang. Napakadelikado. May mga part ng ating iba't ibang bansa na napaka-risky po ang maging isang electoral board. And dapat siguro natataasan kasi nung bata pa ako, meron talaga yung mga balita na napapanood ko. Yung guro, ang ginawa na lang niya, wala nang, kasi inambush yung kanilang presinto. Nako, oo. Ang ginawa niya, hindi na niya pinakailaman kung she didn't mind to namamatay. Basta ang mahalaga, hawak niya yung mga balota na na-shaded. Oo. So, kudos din sa ating mga guro na nagsasakripisyo yes. po tuwing darating na halalan. At siguro, baka taasan na din po ng COMELEC ang honorarium pay sa ating mga guro at hindi late. Yun yung Oo, medyo mahirap. tama. Pero ito ang hindi malilate dahil malapit na po ang Labor Day. Magkakaroon po ng job fair sa buong Pilipinas. Local Yan. ito sa iba't ibang mga lugar, ganyan. Over 64,000 na mga trabaho ang i-offer po ng Department of Labor and Employment. napakalaki Oo, niyan. sa Oo. iba't ibang mga lugar po dito sa Philippines. So, pwede ito sa mga hotels, Oo. mga gustong maging cook, and pwede ito yung local work or international. Oo, O pwede. pwede yung mga ibang bansang mga trabaho. Lahat po ng hiring na mga kumpanya nagsama-sama po para sa isa sa gawang job fair. So, ang top 5 overseas na mga trabaho na hinahanap ay mga nurse, nurse aide, waiter, waitress, food server, household service worker, kitchen helper, assistant cook, and salesperson. Ang overseas destination are Middle East, yun yung Kingdom of Saudi Arabia, United Arab Emirates, Qatar, and Kuwait. Europe, sa Germany, Poland, and United Kingdom. While sa Asia, Japan, Taiwan, and Singapore naman. Ayan. So, the main event of the Labor Day celebration will be held, sa Kingsborough International Convention Center in the city of San Fernando, Pampanga, while the event at the National Capital Region will be at Aroceros Forest Park near the Manila City Hall. Dito sa Baguio, paano? malalaman natin yan dahil ang aking bisita mamaya po ay ang Assistant Regional Regional. Director, ng DOLE dito sa Cordillera, kaya abangan po natin yan. Maganda yan, magandang oportunidad yan para sa ating mga kabalitaktakan. Kasi nga din naman, yung iba, they choose not to apply. Bakit kaya? They choose to open their own doors. So, naging entrepreneur sila. Alam mo yung mga biglaang naging home cook, mga Oo, ganun. pero iba pa rin yung iba kasi wala ding mga Oo. budget panimula. So, kailangan din talaga yung mga ganito. And yun ang ating pag-uusapan mamaya. And malay mo, mayroon silang mga assistants na Diba? maibigay. Oo, Oo. pwede. Oo. Yung nag-joke nga yung kakilala ko Oo. ngayon. Labor Day, araw ng panganganak. So, Nako, grabe naman yan. ako, wag niyo akong sinisimulan, ha? Mm-mm. Ayan, mamaya naman po sa ating tirada sa umaga, atin pong alamin ang karagdagang impormasyon po para po sa darating na halalan. Mamaya makakasama natin ulit. Naku, namimihasa na tayo kay nga. Attorney Elenita Julia Tabangin ka po yan. Pero palagi tayong pinagbibigyan nito. Oo, and Oo. very timely naman. Kailangan naman natin. Oo, yan. So mamaya po abangan po natin kung ano pa po ang dapat nating isaalang-alang sa araw po ng halalan. Mamaya makakasama po natin siya. Oo, pero bago ang lahat, let's talk about may kakulay. Kakulay ko ngayon, let's talk about uling. Panoorin natin ito. Si Crispin, isang kabataan na tubong Isabela na kung gumuhit, uling sa pangkusina ang ginagamit. Uling sa kaldero, kaserola, palayok, at kahoy na panggatong. Mula sa nakasanayang charcoal pencil ni Crispin, sinubukan niya ang paggamit ng uling
na galing pa sa gamit pang kusina. Ngayong pandemic po, kasi yun nga po, sa hirap ng buhay, wala na pong pambili ng mga charcoal pencil, charcoal bar, kaya napag-isipan ko, what if gamitin ko itong mga uling dito kung saan pwede naman pong pangguhit. Bata pa lamang, nakahiligan na niya ang pagguhit. Uling na po talaga yung ginagamit ko sa pagdodrawing. Nagdodrawing po ako sa mga pader, sa mga daanan, ganun. Hanggang sa, nung nag-elementary na po ako, binala ko pong aralin yung pagdodrawing. Gusto kong balikan, parang ganun po. Parang iba yung saya na dulot niya kapag yung uling talaga yung ginagamit ko po sa pagdodrawing. Pero mas nagustuhan raw ang mga drawing na uling sa palayok ang gamit. Kaya naman ngayon, kinagigiliwan ng mga netizens ang kanyang mga video sa Facebook at YouTube. Masuportado rin ng kanyang dating eskwelahan. Isa na dito ang kanyang guro na si RV na nag-share ng video sa kanilang school FB page. Napansin ko kay Christine, kakaiba na yung mga ginagawa nito. I mean, he started with K-pop, I guess. Video na talaga siya. Tapos medyo ginagawa niyang funny. Kaya just today, I guess, or yesterday, nag-post ako sa page. Gulat ako kasi sabi ko, 50 plus na yung viewers na knowing na wala pang ibang. I mean, it's just an ordinary page and all, tas 50,000 na. Ang ginawa ni Crispin ay isa lamang halimbawa na ang bawat sining ay posible. Hindi kailangan gumastos ng malaki dahil ang mga gamit na iyong kailangan ay nasa paligid lang. Ang ganda ng Pangasinan. Pero, ilang bayan lang ang kilala. Pasikatin natin ang iba't ibang bayan. Paano? Gawin natin at itayo ang Pangasinan Eastern to Western Expressway. Ayusin natin ang mga tourism facilities. Bigyan ng training ang mga manggagawa sa tourism sector. Bigyan ng insentibo ang mga investors. Bilyon-bilyong piso ang halaga ng turismo. Tunay nga, na napakaganda ng Pangasinan. Kaya huwag nating sayangin ito. Hindi ito pangako. Ito ang trabaho ko. Ako po si Ramon Gico III. Kasama nyo sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad na Pangasinan. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. As you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Ganito ang batas, dapat nararamdaman ng bawat Pilipino. Dahil sa Renewable Energy Law, may trabaho na ako sa ating bansa. Dahil sa ease of doing business na pabilis ang pagkuha ng mga permit at nabawasan ng korupsyon sa gobyerno. Dahil sa Cooperative Code, bagong CDA Charter at Co-op Development Officers Act, lalo mumulad ang mga kubantido. Ganito dapat ang batas. Nagbibigay ng kabuhayan at pag-asa. Walang bola, walang pabongga. Yan ang tatak ni Nick Subin, ang inyong trabaho ng Senado. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PBA.
or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Itultulo tayo iti panagmaymay sa para iti ayaitan tayo nga probinsya iti Benguet. Mas pinapintas tayo iti serbisyo iti Benguet General Hospital nga agitited iti libre nga hospitalization para kadagiti marigrigat. Itultulo tayo nga mapapintasan dagiti farm to market roads tayo para kadagiti farmers. Papintasan tayo pa iti turismo, scholarship program para kadagiti ubing. Itultuloy tayo iti good governance that our province deserves. Re-elect Governor Dr. Melcher Daginistiglas for healthier Benguet. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong mga balota. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong balota. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong balota. Probinsyano ako, party list. Number 25. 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 At nagbabalik po ang Morning Balitaktakan. Oras na po natin, alas 7:05 na ng umaga. Gising-gising, bangon-bangon na po at ngayong umaga atin pong pag-uusapan ang mga kaibigan nating mga PWD, mga kapatid nating PWD na nangangailangan po ng mga assistor or yung mga matatanda siguro, no, or elderly, or yung mga heavily pregnant women kasi sila po yung mga pwedeng mag-avail po ng mga assistor sa darating po na halalan May 9, 2022. Kaya para pag-usapan po natin ito, makakasama natin si Attorney Elenita Julia Capuyan, Elenita Julia Tabangin Capuyan, upang ipaliwanag po sa atin ang maganda pong role ng ating mga assistors sa darating po na halalan. Kung wala po kayong makakasama na mag-aagapay sa inyo sa panahon ng eleksyon, ano, dito po sa pagboto, atin pong alamin yan. Narito po. Ang topic naman po natin for today ay tungkol po sa voting of persons who need assistors. So, who are these people who need assistors during election day? So, we have the illiterate people and those who are PWDs, persons with disabilities. O kaya po, senior citizens na sila, pero malabo na po ang kanilang mga paningin. So the rule here is, sa ating Omnibus Election Code, is that these people must declare doon po sa kanilang voters registration record, which will be reflected in the election day certified voters lists, that they are illiterate or disabled. However, there are also circumstances when we see sa physical appearance ng tao that recently lang silang naging disabled or recently lang lumabo yung kanilang mga paningin. So, the Board of Election Inspectors or the Electoral Board are given discretion now to see if talagang illiterate or disabled ang mga taong ito. So, they will provide for assistors. Ang tawag po dyan, assistors. Then, these assistors have qualifications. Di lang naman we can choose who is the person na we would like to be our assistor. Kailangan may qualification siya. The first one is that person, the person who will assist must be a person who is a relative within the 4th degree of consanguinity or affinity of the person being assisted. Or, number 2, pwede siyang any member of the electoral board. And number 3, pwede rin siyang
any person of confidence who belongs to the same household of that person, the voter who is being assisted. Pwede naman po siyang, number 1, yung caregiver, kung disabled. Number 2, na nurse. Pwede ring any person na trusted person. Basta ang qualification is a person na of confidence. May tiwala siya dun sa taong yun. Second, he or she must be of voting age. Hindi yung hindi yung minor. And third, yung pong person na nakatira sa kanilang household. So, yan po yung qualification niya. So, all 3 can be assistors. But ordinary assistors like yung relatives and also those persons of confidence, they can be assistors but they can assist only a maximum of 3 times. But ang pwedeng mag-assist ng maximum, na walang maximum time, is yung members of the electoral board because they can assist from 6 o'clock in the morning until 7 o'clock p.m. of election day kahit po wala silang authorization. Ano po yung gagawin nitong assistor? So, gagawa siya ng undertaking which is already a pro forma form which is inserted inside po doon sa files or envelopes given to the Board of Election Inspectors or the Electoral Board before elections from the Treasurer's Office. Meron silang undertaking na i-execute. So number 1, they are going to bind themselves to fill out the ballot in accordance with the instructions of the voter, strictly. Then second, they shall fill it up in accordance with their conscience. And number 3, they will not reveal the contents of all this kung ano yung in-instruct ng voter sa kanila. And then they will sign it. Tapos it's going to be sworn before the members of the electoral board and then ilalagay po sa minutes of voting. Yan pong ganyang procedure, we have been doing this for so many times. Pero merong other times daw po na biglang dumadami ang mga illiterates, dumadami daw yung disabled kahit pa hindi naman na illiterate talaga or there is doubt. So kung ganito, we have already advised the members of the electoral board to use sound discretion. So they can deny naman yung mga yan, lalo na 3 times lang naman sila pwede mag-assist. So ang mag-assist na lang is the member of the electoral board. If still these persons will refuse, then they will not be allowed to go. So yan po yung rule natin sa Omnibus Election Code. This is to recognize that persons, even if with disabilities, they can still vote. And because under the Constitution, yung pong illiteracy or property or members of a religious sect, there is hindi po yan ground para hindi tayo makaboto. And even if there is also a question kung vaccinated o hindi, it's not required that you are vaccinated or not, whether you can vote or not, hindi po requirement yan sa pagboboto. So kahit nakabakuna ka o hindi, hindi rin. Even if you are educated or not, makakaboto ka pa rin. So yan yung supreme right ng tao pag i-exercise ang right of suffrage. So this has been being applied a long time ago and up to now yan pa rin po yung pina-follow natin procedure. So marami pong ganitong kaso, lalo na po sa far-flung areas. Yung pong malalayo na hindi sila nakapag-aral and then meron po yung mga disabled na gusto pa rin bumoto. So yan po yung pre-provide ng Omnibus Election Code na solution for persons with disabilities. Sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer
boosting of our tourism industry. Sa namin, Growth Corridor Independent. Programs for our education, employment, and sports development. Ang tao talagang maninindigan niyan para sa kanyang kabuhayan at kinabukasan. Lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Butag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into home. Ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCE. Pilipino po mga ka-morning balitaktakan ay isa sa mga talagang pinakamasisipag pagdating po sa kung ano-ano mang pong mga trabaho. Kaya nga po sa ibang bansa, ang kanilang paboritong kuning mga kasama or mga empleyado ay mga Pilipino. Kaya naman mabuhay po ang mga manggagawang Pilipino. At sa darating po na unang araw ng Mayo, May 1, ay isi-celebrate po ulit natin ang Labor Day. And speaking of Labor Day, magbibigay po o magkakaroon po ng job fair ang Department of Labor and Employment sa buong Pilipinas. Hindi lang sa Baguio, hindi lang sa bawat lugar, pero sa buong Pilipinas. And with that, para po malaman natin ang tungkol sa job fair na ito ng DOLE, dito naman po sa Cordillera, makakasama po natin ngayon, makakakwentuhan para bigyan tayo ng impormasyon ang Assistant Regional Director ng DOLE Cordillera, Attorney Anthony Wooden Jr. Good morning, sir! Ayan, sir, medyo hindi namin marinig ang inyong napakagandang tinig. Ayan po, ito Attorney Wooden po, magkakaroon nga tayo ng job fair. Baka may mga gusto muna kayong batiin po mula po sa ating mga kasama dyan po sa DOLE o iba't iba pa pong ahensya dito sa Cordillera, sir? Ayun, ako sir, wala po tayong audio and dahil po dyan, babalikan ko po kayo mamaya. Kaya naman, mga kabalitaktakan sa mga wala pong mga work pa dyan, pwede nyo pong bisitahin ang kanilang Facebook page. Pero para mas malaman natin yan, mamaya makakasama natin ulit si Attorney Wooden. Kaya tutok lamang po kayo.
lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari itong makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente. Sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Pauliniment! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pow! Ayan, nagbabalik tayo at ngayon maririnig na natin ang napakagandang tinig ni Attorney Anthony Wooden Jr. Good morning po, sir! Hello, good morning po. Good morning, Miss Ren. Ayan, good morning po mula dito sa Morning Balitaktakan sa inyo po dyan sa Dolly po. And sir, unang katanungan, agad-agad na po tayo. Sir, alam po natin na nanggaling tayo and patuloy pa rin po nating hinaharap ang pandemic. With that po sir, ano po ang masasabi nyong nagawa po ng inyong opisina ng Department of Labor and Employment Cordillera para po matulungan yung mga kababayan natin na talagang naghihirapan at nahirapan noong pandemic, sir? During pandemic po, nagkaroon po tayo ng programa na tinatawag na COVID Adjustment Measure Program. Yun po yung one-time na financial assistance, just like yung SAP ng DSWD. Bali po, yung camp po na yun, nagkaroon po tayo ng dalawang tranches noong 2020 and 2021. And this 2022, nagkaroon po tayo ng Camp 3. Pero yun nga po, dahil po binaba yung level alert natin, close na po yung applications for Camp 3. At noong pandemic din, nagkaroon tayo din ng programa na Barangay Ko, Bahay Ko Sanitation Program, kung saan lilinisin po ng mga kabarangay po natin yung bahay nila at yung barangay nila. Tapos kapalit po nun magkakaroon po sila ng sort of sahod po. Wow! Ayun, sir, talagang alam po namin no na lahat ng ahensya, including po DOLE, ay talagang tumulong sa ating mga kababayan. With that, we would like to thank you, sir, and kudos po sa inyo. Sir, matanong ko naman, aside from that po, noong pandemic, meron pa po ba tayong mga ibang assistance like pagbibigay mismo ng trabaho? Yung, kumbaga, syempre, kung yung sa assistance, pwede nilang yung iba magagastos na nila. Pagdating naman po sa trabaho, since marami po ang nawalan ng trabaho dahil nga sa pagsasara ng kung ano-ano pong pinagtatrabahuan nila, may mga ganito po ba tayong mga programa na, ito, bibigyan ka namin ng trabaho, mga ganun, sir? Actually, may mga programa tayo na ongoing every year. Isa nga po itong jobs fair po natin na kung saan naghahanap po tayo ng mga job vacancies at naghahanap rin tayo ng mga employers. Tapos ino-offer po natin ito sa ating mga job seekers. Alright. Sir, matanong ko lang po, no, kamusta po ang unemployment rate po dito sa Cordillera nung pandemic? Meron po ba tayong data or kahit estimate, sir, or maikwento mo lang sa amin kung anong nangyari sa unemployment po dito sa Cordillera? Yes, based on our data, tumaas po yung unemployment rate natin dito noong pandemic. However, I have no data right now available. Pero pwede po tayong makita yon kapag bibisita po tayo sa office po natin.
Sir, certainly po na talagang madami, hindi lang dito sa Cordillera, pero sa buong Pilipinas, kahit nga sa mga ibang mga bansa ay talagang madaming nawala ng trabaho. And with that, we are very happy na magkakaroon nga po tayo ng job fair sa darating na Labor Day. Sir, can you tell us about the job fair dito po sa Cordillera? Opo, magkakaroon po tayo ng job fair sa May 1, 2022. Ang venue po natin is Convention Center. Maraming salamat nga po pala sa LGU Baguio kasi sila po ang mag-sponsor po ng venue po natin ngayong taon para sa May 1. May pre-registration po tayo dito sa Baguio Benguet Field Office po natin sa may Cabinet Hill. At meron din po sa Public Employment Services Office sa may City Hall. So sa mga job seekers po na ayaw pong pumila during May 1, pwede po kayong bumisita po sa PESO at sa Baguio Benguet Field Office po natin para mag-pre-register. Hanggang Friday po yan. Tapos sa April 30, meron po tayong pre-registration sa Malcolm Square po. Anyways, during May 1 naman po, magkakaroon pa rin ng walk-in registration. Ayun. Sir, So, inaanyayahan po namin ang lahat para bumisita sa Convention Center sa May 1. Sir, anong oras po magbubukas ang pinto ng Convention Center po? Magbubukas po ang Convention Center ng 8 o'clock po. Oh, and ang until hapon na ba yun, sir? Or meron lang, may cut-off Oo, po ba? until hapon po iyon. Sana po agahan po natin ang pagpunta para po ma-accommodate po tayo lahat. Anyways po, kung mahaba po talaga ang pila, i-accommodate po namin kaya. Oo, sir, wala naman tayong cut-off kung ilan yung mga pwedeng pumunta basta hanggang mag-close na lang ba po? Opo. I-open po natin ang jobs fair natin po para sa lahat. Oo. Sir, Attorney Wooden, ilan po kayang mga trabaho ang ibibigay or pwedeng applyan po nitong mga kababayan natin? And can you tell us kung ano yung mga trabahong iyon? Dito sa mga local employers po natin, meron po tayong 13 participating employers. Ang isa po dito is yung LGU Baguio. Tapos karamihan na po is mga hospitals, mga call centers, mga BPOs, TI, mining companies. So yun po yung mga participating companies natin. Tapos for overseas, we have 8 participating companies. Tapos for overseas naman, meron tayong 2,147 na vacancies. Wow! And for local, meron po tayong open na 4,236 vacancies po. Oo, nako, napakaraming matutulungan nitong job fair natin, sir. Sir, matanong ko lang po, Marami po, ma'am Ren. may mga requirements po ba? Ano yung mga basic na kailangan nilang dalhin? Yung mga basic na kailangang dalhin is ID muna para at least makapag-register. Opo. Tapos yung mga basic na mga requirements ng mga employers like yung mga clearances natin, mga NBI, police. Pero And kapag mga may former employers po kayo, yung certificate of employment. And of course, resume, sir. Kailangan din ba yon, sir? Yes po. Kailangan po talaga. Oo, sir. Kung sakali man po na wala pa silang netong mga NBI, pwede namang to follow yung mga yon, sir. Opo, pwede naman po. Kasi yung iba po sa participating companies natin, yung ginagawa nila is they are getting pools. So kapag naka-gather sila ng pool of employees, then yung iba, kinokontak sila after. Oo. Sir, last question lang po,
ito po bang mga to ay para lang po sa mga residente ng Cordillera or yung mga taga ibang mga lugar ay pwede pong umakyat dito like La Union, Pangasinan? Pwede naman po. Pwedeng umakyat po yung mga kapitbahay po nating mga probinsya. Ayun, very open talaga ito. Sir, meron pa pala akong medyo follow-up question. Sir, alam naman natin na medyo ngayon ay may mga tumatawag for wage hike. Meron na po ba kaya tayong balita kung aakyat ang sahod natin, ang wage natin dito sa Cordillera or pinagpaplanuhan? Ano pong update, sir? Yung update po ngayon is yung Regional Tripartite Wage Productivity Board po natin. Yun po yung body na nagdedetermine kung kailangan natin ng magtaas ng sahod. Ongoing po yung public hearing nila. Tapos na po sa Kalinga, Apayao, tapos na sa Mountain Province, sa Ifugao. Kahapon lang po sa Abra po sila. And sa April 28 dito po naman sa Baguio and Benguet po yung public hearing. And after that public hearing po, magde-deliberate po yung board to determine whether kung magkakaroon ng wage hike at kung magkakaroon mo naman po ng wage hike is kung magkano po. So i-deliberate pa lang po nila. Attorney Anthony, muli anyayahan niyo po ang ating mga kababayan po na pumunta sa ating job fair and anong mga site po online ang pwede nilang silipin para sa iba pa pong impormasyon. Awisan mi man apo dagitoy nakakailang tayo ditoy Cordillera Administrative Region ken dagitoy da kaabay ng probinsya. Ta umay kayo apo no May 1, 2022 IJ Convention Center ta dati maangay apo nga jobs fair. Hanla nga dole iti umay nga government agency no diket umay pay iti Pag-ibig, umay pay iti SSS, PhilHealth, PRC, umay pay iti OWA, umay pay iti POEA. So no adati concerns yu jay, mabalin kayo nga umay, adati one-stop shop tayo apo no May 1. No kayat yung iti update, para po sa update po natin, pwede naman po kayong bumisita sa www.car.dole.gov.ph. Tapos no kahit yung nga usaran iti Facebook tayo, mabalin kayo nga bumisita apo ijay page tayo nga Dole Cordillera. Ayun, Attorney Anthony Wooden Jr., maraming salamat po sa patuloy po ninyong pagsisilbi sa ating mga kababayan and thank you for the information po. You. Sir, maraming salamat po, Attorney. Baka may babatiin kayo, sir. Ay, batiin ko lang po ang aming sekretary na butihin, si Apo Silvestre Bello III and ang aming pong director na si Nathaniel Lacambra. Tapos sa amin pong mga kaopisina dyan po sa Dole Karma. Ayun, thank you so much, sir, and good morning po. Thank you. Ayan, mga kabalitaktakan na naghahanap ng trabaho, wala pang trabaho, o gusto nang lumipat ng trabaho. Magkita-kita po tayong lahat dyan sa May 1 dahil i-cover din namin ito para makita po ang inyong mga mukha na magkakaroon ng pag-asa. Dahil magkakaroon na kayo ng trabaho, maitataguyod nyo ng muli ang inyong mga pamilya at sarili. Maraming salamat po sa Department of Labor and Employment sa patuloy pong pagsisilbi, sabi ko nga kanina, sa ating mga kababayan through giving jobs sa kanila. And with that, mabuhay po ang mga manggagawang Pilipino. Advance Happy Labor Day sa ating lahat. At nakasama nga po natin si Attorney Anthony Wooden Jr. Sabi nga niya kanina, bisitahin lang po ang kanilang Facebook page, ang kanilang site. I-search nyo lang dyan ang Dole Cordillera at tiyak lalabas na po yan for more information. So, magkita-kita po tayo dyan. At yan po ang aking ichinika sa inyo. Isang mabuting chika, no? Kapaki-pakinabang at hindi lang puro mga pangkasiyahan. Dito pa rin sa Morning Balitaktakan. Huwag kayong aalis dahil kami ay magbabalik.
batang 90s. Laran natin ang itrahan. Ang batang 90s milky. Di ka magsisisi, promise. Ang milky ng batang 90s. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Oo, nako, hindi nyo kami muna mapapanood sa aming Facebook, pero sigurado mamaya magbabalik. Saan kaya nila tayo pwedeng panoorin? Ayan, pwede po kayong tumutok dito po sa aming Regional News Group Luzon YouTube channel. And also, doon kayo tumutok. And nag-comment nga dito si Rodel Olanday. Isang magandang umaga sa inyong lahat, mga ka-MB. Oo, talagang maganda ang ating umaga dahil today is a Wednesday. Ano yun? Paano connect? Anong connect nun? Siyempre, every day is a blessing, so every day is a good day. Alright. And Charles, baka may mga kakilala kang naghanap ng trabaho. Yayain mo na. Ayan, ayayain natin yung ating mga kababayan dyan na naghanap po ng trabaho sa May 1 na po yan, araw po ng linggo. Kaya yung iba siguro ang gagawin, magsisimba muna bago mag-apply. Tama. Diba? Para naman may gabay ng Panginoon makakuha ng trabaho. Pero yung nung ako nag-apply, kasi trinay ko din yan. Nagdala ako ng 2x2. Bakit? 2x2 gin, papalakas ng kwan. Naku, ano na naman ang sinasabi mo? Naku, magbabayad ka na naman dyan sa mga sinasabi mo talaga. Papalakas ng loob. Kaya para nung in-interview, lasing na, wala na, hindi Wala naka-apply. na, naku. So, magdala po kayo ng 2x2 picture. Wag po yung ako na. Mga 4x4. Ang laking picture ang laki na yun, Ang laking picture nun. Pero ayun mga ka-MB, maraming salamat sa mga nanonood sa amin. Titingnan ko nga kung meron nanonood sa atin sa YouTube o baka naman sa Facebook lang. Ayan, meron pong nanonood sa atin sa YouTube na madami sila, 3 million. Good morning sa ating lahat. And maraming salamat po sa mga tumututok pa rin sa amin. Mapamag-isa ni Charles, mapadalawa kami, mapatatlo. Andyan pa rin po. Ano bang hinahawi mo may langaw Anong hinahawi mo? Ba't may langaw dito sa studio? Naku, wala. Hindi yun langaw. Alikabukin mo lang sa buko yung gel mo kasi kanina. Anyway, maraming salamat sa mga nanonood sa amin dyan sa La Union, Pangasinan. And sa mga kalapit karatig bayan, maraming salamat po. Mainot and Tubilio family, mama and dadods, dyan po sa La Union, Tita Melly, mga pinsan ko. Salamat sa panonood, Ma'am Charmaine, and sa lahat po, Mr. Alan Leviste. Good morning po. Yan, good morning. And also, babatiin ko din ang aking family dyan po sa Tagudin, Ilocos Sur, Limon family. And happy fiesta po dyan sa Tagudin. So, intun Domingo kata, dati fiesta tayo, narambak nga panagpiesta dita Iliti Tagudin. And also binabati ko din ang Fontanilla family dyan po sa Kuya po Nueva Ecija. Good morning. And ide-diretso ko na. Yes. Babatiin din natin ang ating mga sponsors na talaga namang sumusuporta sa atin. Dyan po sa Pugad Adventure Resort, dyan po sa Pugo La Union, and also dito po sa Musar Music for teaching music lessons. Iba't ibang music lessons po yan. At kung nauuhaw naman kayo, pwede nyong itry po ang Batang 90s Milk Tea dyan po sa Upper Session Road. Pwede po kayong dumiretso dyan. And let's also thank TJ Home Builders. We build houses, we turn houses into home. Ano ba yun? Oo, tama. Oo. And of course, NGCP. Ayan na nagbibigay sa atin ng
liwanag sa umaga. And of course, Oh. Baguio Country Club, the only 5-star hotel here in Baguio City. Tama. And hindi ko makakalimutan my favorites, Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic, and our favorite, kasama na si Charles Jaan and si Ma'am Sheki. Wala nang aw sa pau! Yan, naka-green ka pa, oh. Oo. Pau, Parang pau, tinitignan pau. tayo Oo. kanina eh. Parang may... Yes, nako. Quiet. Oh, Oo. basta. Ayan, isa na namang araw po ang aming pinunong dito po sa Morning Balitaktakan. And tomorrow is Throwback Thursday. Naku, babalikan natin. Magre-refresh tayo ulit bukas. Kasama ulit si Comelec. Ano yan? Para may handa namin kayo para sa darating na halalan. Nakasama niyo po sa diskusyon at tawanan, Charles Limon. Nakasama niyo naman ang napakaliit na minion in the house. Napakaliit pero napakakulit na laging may chika, Randy Guzman. And tomorrow, sabi nga ni Charles, Throwback Thursday, pero hindi kami mawawala. Hindi kami magto-throwback dahil andito lang kami makakasama nyo bukas dito sa Morning Balitaktakan.